Tara, Ibi! Welcome to Barangay La Perla, Lawaang, Northern Samar. Ayan guys, ang ganda-ganda po ng kanilang dito, ng banderitas. Talaga namang pistang-pista po. At kapag kayo po nagaway po dito, talagang mapapatakgas kayo dahil ayan mga guys, nandito na po kami ngayon sa Barangay La Perla, Lawaang, Northern Samar. At ngayon po ay pupunta po tayo doon sa kanilang mismong barangay dahil yung kinaroroonan po na bahay ng tita ng aking asawa, si Mamay Maris. Ayun po yung bahay, doon sa may tindahan, at nandito po kami sa mismong kalsada. Yes. So ngayon mga guys ay pupunta po tayo doon sa mismong barangay at titingnan natin kung ano ba yung mga preparasyon o paghahandang ginawa nila sa kanilang selebrasyon ng kapistahan. At kasama natin mga guys dito ang mga parangan ng Barangay Bungliw. Mga parangan, lumingag kayo. Lingag. Waray dumi, waray rumuyag sa ngiswan yung mga parangan. Ayan, shoutout kay Pia na may engaged na. Kay Aise na nakipag-break na. Kay Nadet na ay, kay Tate. Tate pala. Ayan guys, joke lang po, nananamok lang po tayo. So, yung bibi, kasama namin yung bibi namin. Sigurado ako yung bibi namin ay magiging mapatronin din ito eh. Mahilig din ito mamiesta dahil sinasama-sama na namin sa pamimiesta. Welcome to Barangay La Perla, Lawaang, Northern Samar. Ayan guys, ang ganda. Grabe, ang ganda, Hoy mga parangan, huwag kayong mag-apura. Ayan guys, ang ganda-ganda po ng kanilang dito, ng banderitas. Talaga namang pistang-pista po. At kapag kayo po nagaway po dito, talagang mapapatakgas kayo dahil sa ganda. Tara, Mama. Hi. So ayan guys, ito po dito yung kanilang barangay at ito yung bukana pa lang ng kanilang barangay. Talagang wow. May mga dekorasyon pa sila, Ayan, mga ganyan. Tapos yung banderitas, ang ganda ng pagkakagawa. Ayan, pistang-pista mga guys. Ayan. Kayo, nasaan ang pera natin? Ano ba yan? Ayan mga guys. So, nandito na po tayo ngayon sa loob ng barangay. At maglilibutin tayo dito. Ayan,
Alam ko na si Mama. Tumawag natin si Loloy. Oo. Ako, si Jeff. Ay, Jeff. Si Jeff. Oo. Karami. Sunod din ay kita. Rangat kita. Rangat kita. Di ka? Ayan. Grabe guys, ang ganda ng kanilang barangay. Pistang-pista na. Ha? Ayan, dito yung Purok 5. Hoy, andito tayo sa Purok 5, wala pa rin umuughaw sa atin. Wala pa rin naumuya ba? Oo. Meron ba kayo dito makakilala? Meron, pero feeling namin hindi kami papansinin. Dahil yun naman talaga, pag patron, naka-off tapos sila. Hindi sila naman dito. Pag fiesta offline. Oo, off tapos lang. Wala siya na pero na ano. May mga hugutang batang ito ah. Mali! Pinirito naman eh! Ano po yung kapitan? Alam mo, matagkid ka makapa. Mayon ta sa Rabalay. Oo, kaya sa matagalin ko. Pagkaturog may Shout out! Hi Lobo! Lumipad sa langit. Rakit karang rat, tapat na. Yan guys. So, lahat talaga ng purok dito ay may mga dekorasyon. Ayan oh, iba din yung dekorasyon dito. Laban yung kanilang dekorasyon ah. Ayan oh. Wow. Ayan oh. Ayan, happy fiesta mga taga Barangay La Perla, Lawang, Northern Samar. Happy fiesta po sa inyo. Doon po sa mga hindi nakabakasyon, ayan, nandito ang inyong Maestro Waray. Magbibigay sa inyo ng update tungkol po sa fiesta celebration dito sa inyong barangay. At grabe guys, pistang-pista talaga dito. Pero nangalahati na kami ng kanilang barangay, wala pang umuughaw sa amin. Ayan. So punta tayo doon sa kanilang plaza at tingnan natin yung kanilang preparation na kanilang sayawan. May pag-book niya, no?
Sing, kusang picture. Kusang ba? Sa picture pa siya. Oo, may sa picture. May sing, picture. Sorry, Ayan guys. So, yung kanilang barangay malaki po at saka ang laki po ng improvement. Maganda. At saka sandali naiwan yung mga mananakgas eh. Hoy, bilis na, mama. Ayan inantay natin kasi kailangan sabay-sabay tayo. Ay, sabay-sabay kami dahil sila yung magdadalang ng takgas na mahihingi ko dito sa unahan. Ayan, purok tres. Ang ganda talaga, grabe guys. So, ang ganda ng dekorasyon. So ayan guys, purok 3 na. At syempre pagkatapos nito purok 2 at purok 1. Naturalmente pagkatapos ng purok 3 ay purok 2. Oo. So malapit na po tayo sa kanilang plaza at ipapakita ko po sa kanila na maganda po yung kanilang plaza dito. Marunong, ang bibi namin talaga ay marunong na mamiesta eh. Bibi, ako ay may lubo lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko pambili ng lubo kung pagkain, sana nabusog pa ako. Nag-reset na ako ay may lubo sa pistahan. Oh mama, hindi ako iraya dito kasi madalas kaming dumadaan dito sa kanilang barangay kapag kami ay pumupunta sa Sunog. Ayan yung bibi ko nagda-dance na halatang sa plaza na talaga kami. Ayan shout out. Shout out kayo dyan. Tara, atapit. Tara, Ibi!